Trihim na mayaman. Kabanata 806. Tanong mo, sino ka sa tingin mo? Galit na galit si Pei Yuanfeng at pinandilatan si Alexander Yang. Eldest Yang Master, itong Alexander Yang ay halatang nandito para manggulo. Kailan pa siya nagkaroon ng pagkakataon na ituro ang mga daliri sa isang hindi sinasadyang kasal? Tumingin si Pei Yuanfeng kay Yang Zuan na may galit na ekspresyon at sinabi. Bahagyang sumimangot si Lin Zuan at tumingin kay Alexander Yang. Isang malamig na ngiti ang sumilay sa kanyang mukha. Alexander Yang, si Waxen ay aking pamangkin. Ang kasal sa pagitan nila ni Pei Eldest Yang Master ay napagdesisyonan ng Great Elder at ng Elders Guild. Ito ay may kaugnayan sa relasyon sa pagitan ng Yang Family at Pei Family. Ito ay isang marriage alliance sa pagitan ng aming mga pamilya. Sabi ni Yang Zuan sa malalim na boses. Sa tingin mo kailangan ba namin itong isumbong sa iyo? Sino ka sa tingin mo? Tama si Yang Master Yang Zuan, Alexander Yang. Hindi ka ba medyo lumulutang? Ito ang alyansa ng kasal sa pagitan ng Pei Family at Yang Family. Ikaw ba ay tatayo laban dito ng mag-isa? Hindi mo talaga alam kung ano ikaw. Umisi din si Pei Yuanfeng. Sa opinyon ni Pei Yuanfeng, si Alexander Yang ay isang tanga lamang. Si Alexander Yang ay isang third Yang Master mula sa Yang Family na pinigilan ni Yang Zuan. How dare he disturb their marriage with Yang Waxen? Anong karapatan niya? Bahagyang ngumiti si Alexander Yang at tumingin kay Yang Zuan. Maging ito ay ang Great Elder o ang Elder Council. Hindi na rin nila mabilang ang mga kaayusan na ginawa nila para kay Yang Waxen. Dahil hiniling sa akin ng Old Ladyship na pumunta sa Jishao, may karapatan akong pangasiwaan ang mga usapin ng pamilya Yang. Ito si Jishao. Si Yang Waxen ay miyembro ng pamilya Yang. Hinanap niya ako muli. Ngayon, dapat kong itaguyod ang hustisya para sa kanya. Nang sabihin niya ito, malamig na kumislap ang mga mata ni Alexander Yang. Gusto kong ikaw, Yang Zuan, ay maging matandang Yang Master. Bakit? Gusto mo bang gamitin ang paraan ng pagbebenta ng mga babae mula sa iyong pamilya para patatagin ang iyong posisyon? Masyado kang kasuklam-suklam. Pagkatapos ng matalas na pagtatanong ni Alexander Yang, ang ekspresyon ni Yang Zuan ay nagbago ng husto habang malamig siyang tumingin kay Alexander Yang. Anong sabi mo? Anong ibig mong sabihin sa pagtitinda ng babae? Puro kalokohan ka, galit na saway ni Yang Zuan. Si Lin Waxen ay isang babae lamang ng pamilya Yang. Ang pagpapakasal sa panganay na Yang Master mula sa pamilya Pei ay ang kanyang kapalaran. Ito rin ay isang magandang kapalaran para sa kanya. Sinabi ni Yang Zuan sa malalim na boses, bilang tiyuhin, mayroon akong magandang kinabukasan para sa aking pamangkin. Sa iyong bibig, ako ang may kasalanan. Huwag kang masyadong hindi makatwiran. Ang bagay na ito ay hindi bagay na masasabi mo, Alexander Yang. Namula rin ang mukha ni Pei Yuanfeng. Siya ay labis na inis sa mga salita ni Alexander Yang. Siya ang matandang Yang Master ng Pei Family, at gusto niyang pakasalan ang isang concubine ng Yang Family ng Langya. Nakaupo siya rito kasama ang matandang Yang Master ng pamilya Yang, Yang Zuan. Pinag-uusapan nilang dalawa ang alyansa ng kasal, ngunit si Alexander Yang, na hindi sapat na kwalipikado, ay pumasok at tinanong sila. Ito ay kitawa-tawa. Anong hustisya ang gusto mong itaguyod? Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Mind your own business here. Galit na tumingin si Pei Yuanfeng kay Alexander Yang at sinabing, Alexander Yang, sinusubukan mo bang manggulo? Sinusubukan mo bang manggulo dito? Hindi kita binayaran ni Zhou Chengchen kahapon, at gusto mo akong sirain ngayon. Hindi mo ba gustong makita kung mayroon ka ba? Malamig na tanong ni Pei Yuanfeng. Sa kanyang opinyon, natalo si Alexander Yang sa Yuanfeng Building kahapon. Ngayon, siya ay sadyang dumating upang pukawin ang gulo para makabalik sa Pei Yuanfeng.
Gayunpaman, talagang hindi maganda ang paningin ni Alexander Yang. Ayaw niyang makita kung sino ang kausap ni Pei Yuanfeng. Sa partikular, gustong gamitin ni Alexander Yang ang usapin ni Yang Waxen bilang isang artikulo. Si Yang Waxen ay apo ng Great Elder, pamangkin ni Yang Zuan. Si Alexander Yang, isang tagalabas, ay winawagayway ang bandila at sumisigaw. Nanghihingi talaga siya ng gulo. Pei Yuanfeng, tama ka tungkol dito. Nandito ako para sirain ang stage mo. Tumingin si Alexander Yang kay Pei Yuanfeng na may ngiti na hindi ngiti. Nakalimutan mo na ba yung sinabi ko sa'yo bago ako umalis kahapon? Malamig na umiti si Alexander Yang at malamig na sinabi, ang sinabi ko, Alexander Yang, ay hindi kailanman nabigo. Sa sandaling ito, naramdaman ni Pei Yuanfeng ang makapangyarihang aura ni Alexander Yang. Natakot siya at nakaramdam ng lamig sa buong katawan. Sinabi ni Alexander Yang na pagsisisihan niya ito. Hey! Malamig na tumikim si Pei Yuanfeng. Pakiramdam niya ay katawa-tawa ito. Sa pagprotekta sa kanya ni Yang Zuan, ano ang magagawa ni Alexander Yang? Brother Yang Zuan, bigyan mo ako ng paliwanag. Ngayon, nandito tayo para pag-usapan ang kasal namin ni Waxen. Itong Alexander Yang ay nandito para manggulo. Sino ang namamahala sa Yang family? Sabi ni Pei Yuanfeng sa malalim na boses. Pinaikit ni Lin Zuan ang kanyang mga mata. Bakas sa kanyang mga mata ang pagpatay na layunin. Alexander Yang, dahil sinabi mo na wala siyang puso na hanapin ka, hindi siya papayag sa kasal, hindi ba? Sige, tatanungin ko si Waxen kung ano ang ibig niyang sabihin. Kung pumayag si Waxen at gumawa ka ng gulo dito, then I'll give you an explanation. Dahan-da ang sinabi ni Yang Zuan at tumingin kay Yang Waxen na nakatayo sa likod ni Alexander Yang na may marangal na ekspresyon. No. Tell me, papayag ka ba sa kasal ni Pei Eldest Young Master o hindi? Ang malamig na sigaw ni Lin Zuan ay natakot kay Yang Waxen at nagpakaba sa kanya. Bilang panganay na Young Master, ang prestihiyo ni Yang Zuan sa pamilya Yang ay napakahusay. Nakaramdam ng takot si Lin Waxen nang makita niya ang malamig na mga mata ni Yang Zuan. Hindi siya nang ahas na sumalungat sa awtoridad nito. Pag-isipan mo, pumayag ka ba sa kasal na ito? Pinaikit ni Lin Zuan ang kanyang mga mata at malamig na nagtanong ng may dignidad. Halos hindi makayanan ni Lin Waxen ang marangal na aura ni Yang Zuan at agad na nakipagkompromiso na baguhin ang kanyang mga salita. Kung hindi dahil sa pag-upo ni Alexander Yang sa tabi niya na nagbibigay sa kanya ng katiwasayan, talagang wala siyang lakas ng loob na kalabanan si Yang Zuan. Huwag kang matakot. Sabihin mo lang kung ano ang iniisip mo sa puso mo. Tinapik ni Alexander Yang ang balikat ni Yang Waxen at walang pakialam na sinabi. Nang inag ang puso ni Lin Waxen at bahagyang namula ang kanyang mukha. Tumingin siya kay Alexander Yang nang may pasasalamat. This sense of security made her heart palpitate. Nilakasan ni Lin Waxen ang kanyang loob at sinabing, Eldest Young Master, ayaw kong pakasalan si Pei Yuanfeng. Sana masundan mo ang opinyon ko. Hindi mo alam ang gagawin. Galit na galit ang mga mata ni Lin Zuan. Hinampas niya ang malaking mesa at pinagalitan si Yang Waxen. Sa sobrang takot ni Lin Waxen ay napaatras siya at tumayo sa likuran ni Alexander Yang. Lin Zuan, bakit mo tinatakot ang isang junior? Hindi pumayag si Yang Waxen sa sarili niyang kasal. Gusto mo ba siyang pilitin? Tumingin si Alexander Yang kay Yang Zuan at dahan-da ang sinabi. Nagdilim ang mukha ni Lin Zuan. Hindi niya akalain na maglalakas loob si Yang Waxen na labanan ang kanyang kalooban. Hindi nakikinig sa kanya at nakikinig kay Alexander Yang. Hindi ba't malinaw na sinasampal nito ang kanyang mukha sa harap ni Pei Yuanfeng? Si Lin Zuan ay isang lalaking may matinding pagnanais na makontrol. Hindi niya kayang tiisin ang iba na lumalaban sa kanyang dignidad. Walang pag-aalinlangan, hinawakan ni Yang Waxen ang kanyang mga sensitibong nerbiyos.
Sa partikular, ang paggamit kay Yang Wuxian para suhulan si Pei Yuanfeng at makakuha ng karagdagang suporta mula sa mga matatanda ng Pei family ay bahagi ng plano ni Yang Zuan. Hindi niya kayang mawala ito. Ito ay kalokohan. Malamig na sinabi ni Yang Zuan, "Lin Wuxian, ginawa ko na ang daan para sa iyo. Inihanda na ng pamilya Pei ang mga regalo sa kasal. Sinusubukan mo bang ipahiya ang pamilya Yang? At ikaw, Alexander Yang, wala kang karapatang makialam sa bagay na ito. Isusumbong ko ang ginawa niyong dalawa sa mga matatanda ng pamilya." Umiling si Alexander Yang at sinabing, "Maari mong iulat ito sa kanila kung gusto mo." Napakalinaw ng ugali ni Yang Wuxian. Hindi siya handang pakasalan si Pei Yuanfeng. Cancel ang kasal na ito. Kung maglakas loob si Pei Yuanfeng na pilitin siya, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa. Wuxian, alis na tayo. Pagkasabi noon ay dahan-dahang tumayo si Alexander Yang. Tinitigan ni Lin Zuan si Alexander Yang na may malungkot na ekspresyon, na para bang handa siyang umatake anumang oras. Namula ang mukha ni Pei Yuanfeng nang makitang masunurin ang babaeng gusto niya kay Alexander Yang. Galit na galit siya, halatang binubuli siya ni Alexander Yang. How dare he steal her woman? Isa itong hubad na insulto. Maaari kang umalis. Dapat manatili si Yang Wuxian. Si Pei Yuanfeng ay sumugod sa galit upang pigilan si Yang Wuxian. Bang! Tumalikod si Alexander Yang at sinipa si Pei Yuanfeng, dahilan para matambo siya ng malakas sa pader. Puno ng galit ang mukha niya. Alexander Yang, how dare you attack? Abangan! Ang susunod na kabanata!